Enjoy rin po tayo. Pero para ko lang tayo. Sama sa live mo. Sabi ko, pakilang nila ako, nakakita nila ako. Sabi sa mga katrabaho tayo si Vincent ka na. Oo. Sabi niya, nakikinig na sila eh. Buhay natin tanging sa lahat. Ibig ang tapat, sabihin sila niya, pagkakataon habang tayo nilalaro ang panahon. At sa unang pagkikita, yung tunay na pag-ibig na madara. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? At hindi kayo nagsusuko, medyo piling na. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-isa? Sino ang ibig? Sira. Ikaw sana. Di ko napapansin sa bawat araw na kasama siya. Kapiling niya bawat sandali, punong-puno ng ligaya at saya. Damdamin ay iba at sa di sinasadya, pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon. Sabang Tawag kasi mga laging nagyapan, inyong mga makay nangangarap. bakit di ka nakilala na ako'y malaya pa? Ang ibig ko na puso ko, may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw sana. Sabi tayo. Asahin sila sadya, pagkakataon at para bang panahon, bigla kayong nagyakap, mga langit nyo'y naglapat, at ang iyong mga matay nagtatalon at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? Bakit yun ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? Sino ang ibigin? Kilala na ako'y malaya pa? Bakit di ngayon ang puso ko'y
na? Bakit ba yung ako'y malaya? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Pag may mga red, sa akin. Sige, sabi ako. Eh, hindi ka nakapwede nung bigla ang absent. Hindi, maaari pa lang. Sige, 2 days, 3 days. Sabi ako kita kayo. Magkakapalit ako ng 2 days. 3 days. Sabi ako kita kayo. Kasi kung may mo sasabihan, Sa, di ba sa agency, may ano yan, specific na leave, 15 days ba sa isang taon? hindi. May, dapat nga sa isang buwan, may libre kami naman 2 days. Kasi bayad yun. Oo. Eh, wala kami. Kami, kontuwa sa kanya, kung tayo na, namin, i-straight ko na. Ang baba pa ng bigay sa akin. Report sa kanila. Report na sa akin. Kahit ano nga, hindi pala. Sa sahod ko lang, ng bench, dapat bench 1 to bench 5 eh. Kasama yung ano, yung 4 hours na, ano ko yun. Dapat yung orang renta. Oo. Ang sinasahod ko is, ano lang, may... Tangin, nandito nga ako. Minsan 8, minsan 9. Kung nagiging 9, minsan kasi may, ano, may... Pero di ba, Double... sa isang bago kami na sagad ka sa Wala pa sa 20. Ano lang, nasasakad ako sa 8. 16. Hindi, yung isang buwan, isang buong buwan. Wala, malapit. Ay, isang buwan. Oo, isang buwan na putangin yun. Magkano banat mo sa Dyan? 8 days. 8-8? Ito lang, saan mo ko dyan? Kalasin mo ko lang yun. Mabutin mo ko dyan. Wala. Isang kinsenas mo lang din pala yung sahod mo. Kulang na. Kaya mo pa. Totoo nga. So, yung pangulo dyan. Ay, di ba? Saan ito? Hindi ako nila sa'yo. Hindi ko sa'yo. Hindi ko sa'yo. Ay! Totoo, sobra-sobra yung ano yung... Ay! Yung 9, yung 8-8. Isang kalahati ko, kalahati ko ako. Akin, hindi ko nga eh. Hindi ako nire-rente eh. Hindi ako nire-rente eh. Isang tiisan lang naman niya, isang taon lang niya. Oo nga. Kaya nga minadali ko kasi wala pang 20. Pato sa akin wala pang 20 kasi ang kung bumibigay mo kasi ang 8 i-times sa 11. Times sa 11. Sino ka mo? 11 isang 88. Para. 88 times 11. 11 months. 88 times 11 months. Anong 8,800 times 11 8,000. months. 800? Times 11 months. 11 months. 96. Plus 9,000. Kasi yung down natin, di ba? Ay, hindi pala. 8,000 lang. 8,000 lang sila. Magkano? Ano po? Sabi natin 85. Magkano yung sinobra nila? 85,000 na lang. Para. 86 ka lang. 86 kasi ang kasi niya. 86,000. Minus 50. Minus Yung po. 86,000. Oo. 18. Yun lang. Okay na yun. Kasi kung ipong mo yun, hindi ko kaya. Kasi, Mahirap. okay. Kaya naman, kaya lang, iingat si Aro, iingat. Hindi kasi ako kababayan. Ngayon, sabi natin sa kanila, nangyirap sa akin. Parang man 2,000. Okay, hindi lang naman. Wala. Kahit sa akin, kasi papayad ako ng at least. Kasi, short ako eh. Binalik naman. Oo. Kaya si Harold, nangyirap na nakaraan. Wala ako kasi naipahit nila. At yung pag-iram sila, kailangan bayaran nila. Wala lang maging budget.
Kasi yung kalating buwan ko, pagkain na nga lang ko eh. Hindi ako makakasibig ako. Oo, totoo. Hindi ako kasi yung makakasibig ako. Pero kung wala akong pinabayaran, wala lang. Sabi ko nga sa kanila, sa mga anak ko, hindi lang yan ang pangarap ko. Ngayon pang nagbago ako, hindi lang yung gusto ko sa buhay ko. Tulad yan. Pakapalo ba kang mabit? Oo. Eh, kahit ka ng mga 10 trip na may 800 naman yun. Pwede lang pang ano yun, di ba? Mandali. Okay na ako eh. Basta, Eh, hindi naman, yung kikita ka ng 500, hindi naman isang daang gasolina yun eh. Oo, di ba yung makakalimang trip ka, sabi mo, malinis mo na saraso mo ng 600. Hindi naman yung gusto ng isang daang gasolina yun, matipid yun. Maniwala ka sa akin. Kaya mas bakit kasi nga, binagdagan ko lang full tank yan eh. Isang bata na ako. tanong, punta kami ng Katmon. Punta kami na ang langaray. Hindi man lang gumalaw. Wala si Ben. Tsaka wala kang din sa maintenance yan. Ako na mag-maintenance yan. Hindi mo nang daling kung saan pa. Sabi ko nga, mga anak ko, hindi ako lepas sa kanila. Hindi ako lepas sa lahat. Sarili ko na to. Hindi lang yan ang pangarap ko. Hindi, ano mo na yan? Hindi lang pangarap ko kasi gusto pakita kasi na sa kanila, natalo lang. Hindi, ano mo kasi yan, Kili. Parang naging goal mo sa buhay na pag matapos mo yan, hindi doon natatapos yung buhay. Diba? Hindi lang yan ang pangarap ko. Sumunod ko ang pangarap dyan. Bahay ka lang. Gusto mo gumawa ng bahay sa akin. Balis. Ang mura ng bahay doon. Ang dalawang daan yung mundo doon. Bahay na talaga. Tayo na. Wala ka nang isipin. Kaya sabi, magugulat ang mga anak ko doon. Kaya yung dalawang daan. Pagkaan ko doon. Mag-isa lang naman ako. Parang isang kwarto lang. Parang kwarto lang. Mabibili mo na naman yun. Wala kang 150,000. Mabibili mo na naman 160. So, 160 lang. Makapupunta mo ng bahay, wala ka nang isipin na. Okay, ha? Handa ako, kaya ako titira ganito ganyan. Yun nga ang pangarap ko. Galing mo yun. Tapos sumunod doon. Sabi ko na yung 4 na wins. Hindi ko sumunod sa pangarap ko yun. Sa akin lang yun. Sa akin lang yun. Ayaw ko magyabang sa kanila. Sasabihin mo nila kung ano. Kaya yaman ko si Papa. Ito nga, itong motor, hindi ko mapinag. Hindi ko sa akin. Low price kung alam ko. Kaya sabi ko sa kanila. Tuloy mo lang yan. Sabi ko sa kanila. Iniwan ko barkada ko. Iniwan ko yung pag-ilit na sober. Iniwan ko para sa dalbo eh. Iniwan ko yung pag-ilit ng sober. Ako ngayon. Iinom na lang ako pagkaharap ko, duty ka ba? Pagkaharap ko na lang kayo, yung mama mo ngayon, pero dyan, hindi ako pahit dyan. Sabihin pa rin lang nagmamo ka na po, kaya hindi naman sila nagpapakain sa'yo. Oo. Kaya gusto ko pakita sa kanya, kasi ayaw ko naman magpatay ako. Ayaw ko magpatay na kapag ako akin o yun. Ayaw ko talaga. Nakiinit doon. Okay. Basta kasi na may gusto ka nga, may gusto ka nga. Kaya, Pag may goal ka sa buhay, mahirap gumalaw kung wala kang nasa. kaya, alam mo, wala. Iniwan ko lang yung ano ko. Palit ko yung biyak ko na sa iyo. Ako, hindi siya lang ako din. Iniwan ko yung sipa sa pagkakas. Ano yung almost mahirap ako yung Nung kalakasan mo, nahuli mo kayo diyang kilo. ay, Nahuli mo yung utik, kakanin pa. wala yung hindi ko talaga dito. Dahil na din ako mga bata mo sa bansyon. Hindi ko talaga trip yun. Hindi ko talaga trip yun. Dahil luwa ko na. Ayaw ko. Oo. Iwan ka sa bago. Yung mga ganyan, talagang gano'n na yan. Ayaw na yun. Nadaanan ko lang yun na sumuha ko sa mga barkada ko sa Maritis.
At Puro least, ano, puro kasalanan. at least naka-stage ka na medyo nakaka-out Doon na. doon ako nalulog sa gano'n. Doon ako, hindi na nalulog. Pati asawa ni Ate Rachel, sabi na, parang criminal ko pala ako eh. Oo nga, di ba, nasabi ko sa'yo na dapat hindi nangyari yun. Pero dapat hindi nangyari yun, hindi na serious ako. Alam niya lang ako, dapat hindi niya ginawa yun. Di ba? Hindi ganyan binigyan. Kahit anong nangyari. Hindi niya inisip na alas na ako. Kahit, Ay, hindi niya alam, ang feedback ko din sa kanya, sa salita niya, mas malupit. Hindi niya inisip yun. Bigel, ang bakit ka dito, namugang mo dyan. Oo, nga, yun ang Kaya binigyan ka Kaya lang sabi tayo ko kasi, magiging ano. kaya sabi ko, utang na kung anak ko narinig yan. Ano baka kahit mali ako, baka sumumantay siya. Abi ko, hindi. Ako sabi ko, ano pala ko rin, minumura-mura. Minumura niya ako. Pinaipiin niya ako, pinaipiin ko siya. Sabi ko nga, ako, nag-aamin ako, mali na ako, kasi namura ko siya. Kasi namura ko siya, mali yung nagawa ko. Andun ka sa... Pero nung time yung, alam mo yung basag ako nun, ang dapat lang dito pa. Diba? May na rin ko. Kaya ako yung sa taas. Habang may time si mama. Diba? Kasi gablag television time na yun eh. Eh, dati ko basag, talagang basag ako nun. Kasi pag ginanon ako, nagulo ako. Sa pakinggan. Eh, nakatulog ba ako? Eh, pag nandito yung basag ako, sige, salita ako, gagawin. Eh, siyempre, masama lang ko kasi wala si Elsa. Alam mo ako, pag wala si Elsa. Mahin ka lang ulo. Hindi ako siloso. Ako siloso tao. Pero pag naalaman ko ano talaga yung nag-iintay, maingay talaga ako. Hindi nila alam yun. Hindi siguro na tinuntunan niyo yung siguro na makaganyan lang yan, huwag mo na makatulog. Baka na, Ayun, sa part yung sinagot ka na. Ayun na nga. Hindi ka na niya binigyan ng respect. yun lang nga. Sabi ko, nanay ko, mga kapatid ko, kahit anong pagkakasala ko, hindi ako sinabi pinagsabihan ako, hindi ako sinabi alam mo na. Kaya sabi ko nga kasi, nagbago na ako, pero bibigyan ko naman siya, pinapatawag ko siya. Humingi naman ako ng tawag kay Isel, sabi ko, Sel, pakisabi na sa asawa mo, ako na bumaba eh. Kaya sabi sa niya, sorry. Sorry. Sabi ko, sorry, pakisabi sa kanya, sorry. Kasi alam ko, mataas ang ego nun eh. Di ba alam na siya kung mataas ang ego niya? Kung ayaw niya sa akin, ayaw ay, kung tayo ano nga, kung tayo na narinig ni Harold yun, hindi pa pa yung ano, isip na laki yung bata. Eh, paliba sa babae si Isip, kaya nakaya-kayanan niya na siguro. Pero kung nandililan at gano'ng lalaki, hindi pa pa yung sasabihin mo si Papa, pala mo Kahit ako sa sarboy ko yun. Yun ang kinasama ko ulit. Pero hanggang ngayon, Okay wala na eh, wala eh. Hindi kami okay. Kasi sabi ko yung Sel, sabi ko, pag ako namatay, ayaw ko nang balikan kayo sa akin, pati yung asawa. Sabi ko, sabi sa kanya, parang kinaksit ko na, parang ako naman nagkabalik ko talaga. Kaya sabi niya, sorry, lasing lang ako eh. Dapat nga siya, dapat mag-sorry sa akin. Di ba? Hindi, kahit na mo parang tignan na yun. Manugang mo kayo. Sabi ko nga, ang taas ang lipad niya eh. Sabi ko, dapat hindi mo ginagawa eh. Pati magulang mo yun eh. Magulang mo ginagawa. Ano ginagawa magulang? Pero sa tao mo, bakit hindi mo alam? Kahit anong mali. Nalaman naman talaga. Kahit anong mali. Dalawang beses kaya ako nakapunta na ng quarters. Sila ako movie. Talagang mundo nila. Oo, tatagal ko sa akin na. Nagwawala ako doon. Tatagal ko doon. Ang dahil sa kanya lang. Kasi si Harold, si Jesus, si Elsa, naiiyak lang. Matiskil na survive na. Oo, natanggap ko lang. Kasi sabi ko nga, napansin ko ba hindi ko ako nakapagod? Parang tangan. Dahil yung makita ng katawa, grabe ginanakit ko nun. Matiskil na Pero survive. hindi ko nakita nakipag-ulit sa inyo. Hindi ko makita kung nakangiti na wala ka kung nakikita nyo. Hindi nyo nakita yun. Naisip ko na kung yun gagawin ko tinanggal ko lang. Paano Ako Paano kita kayo? Masamahin na. Paano kung babalik ko sila sa sa'yo? Matanggalin. si Elsa, wala nang
Jason kagabi, lasing ako eh. Akala ko may nasabing mali eh. Sabi ko, Jason, anak, si mama mo, boyfriend na dyan. Tayo, sabi ko, wala naman problema kami. Si mama mo, boyfriend. Basta, ang sa akin lang, huwag ko lang malalaman, totoo ito. Sabi ko, huwag ko malalaman na, okay na yun. Huwag ko lang malalaman na, kapasok yan. Kaya rin talaga yun. Kaya ba akong babalik siya kay Amerika patanggapin? Okay lang. Pero Anong magiging reaction mo? wala, pag-iisip ko siya ang tao pa rin. Tawag, bilang asawa mo. Oo, dahil sa mga anak ko. Pero kung yung ako, Pero kung sobra sa ladis, napakasamahan mo pa rin. ay hindi, pero magawa pa rin siya ng katawan tulog, hindi na pwede yun. Alis na ako doon. Masisira lang buhay ko. Ay hindi, ba't ka pa pag-uwi sa road? Hindi, wala ang buhay ko. Dito ka lang. Hindi, ibig sabihin, kung, di ba, gusto niya, okay na kami, naging ano yan, wala akong dito. Okay lang. Pero kung gagawin niya ako doon, hindi pwede. Kapag pinarisk ko siya, katabi, ang dami niya doon. Hindi ako pwede. Sorry pala kila. Ano yun? Ang dati, nag-aaral tayo. Wala yun? Hindi ko na... Hindi ako nakahingi ng dispensa sa'yo ng... Ay, Dati, ito pa. Hindi ako nakahingi ng dispensa sa'yo. Hindi ko nakahingi. wala yun. Alam mo, yun, sa akin, wala yun. Wala sa akin yung... Basta nag-usap na tayo, wala tayo. Pero pag hindi kita kinausap, ibig sabihin nun, kapindihan ko sa'yo. Hindi ka ako sige, nakakawid yan. Hindi mo alam, pinabangan mo sa pagit niya. Oo, nakakawid yan. Dahil sa kagagawa mo dito, hindi ka alam. Ako nga dito, ako nga pinakagago sa mga kapatid dito eh. At least, nalagpasan mo na. Oo. Survive mo. Sabi ko, putang ina, pinamagay sabi ko, sinabi ko si Maya. Pero hindi ko alam kung ano ang dahilan. Sobrang lasing ko rin. Kasi ito yung ganun, di ba? Hindi, kailangan eh. Dadaan naman lahat. Sagpa ko nun. Dadaan naman talaga lahat ng tao sa pagsubok. Kaya nung... Hindi magigising ang tao kung hindi dadaanan ng pagsubok na napakabigat. Tama ako, Will. Alam mo, Will, alam mo yan. Kanina wala niya ako nito. Oo. Di ba? Binagsaan ako ng sagdakot na ano, Will, pagsubok. Puting ang ina. Doon ako nalinawan eh. Doon ako nagising. Kaya, ang sa akin yun, yung... Ako naman, hindi ako nang-aaway, hindi ko na trubol. Magkaroon ka na napagod. Nakito sa presidente ko, hindi naman gano'n. Ano lang, kulit kasi lang ako. Alam niya ako dahil, sige nga, kahit nag-aaway kami lang, tayo naman ko yun. Ano mo, sabi ko sa'yo, gusto mo, ako banatan mo. Sobrang gusto ko sa kanya, kasi pag hindi na tayo, ano ba yan, hindi ko pumasan, hindi ko alam yun. Wala, si Papa hindi na ano, hindi na yung paglasing sa mga Hindi. Ano kami, ganun talaga kami galit. Kaya nga, sa mga kapatid, kami ang ganun ni Karin. Walo ka talaga kami. Wala akong kapatid. Sinabi ko, yun tayo tol, yun tayo. Mas mo kayo sa Pasko. Hindi ko sa alam. Sabi nga ni, 24, eskwela. sabi niya tinanin. Nad, saan ka ba sa Pasko? Sabi ko nga tol, di ko alam baka naka-duty ko, hindi eh. Ang bala ko nga umuwi ng umuwi ng hindi ko talaga. Kaya sabi ko, bakit si ate, akong para sa transport, papalik. Kasi yung bonus ko doon. Ako eh, nakamotor kayo. Kung ano, di ba, in kami, wala problema yun. Sakto na lahat yun. Halimbawa ka ngayon. Halimbawa na talaga yung Papa. May mga okay din. Yun lang, wala. Wala problema yun. Gusto ko nga matuloy kami ni Kali pag niyaya ako eh. Kung ano, halimbawa na hindi kayo matuloy ni Papa, gusto ko na palitan. Ako si King, subukan mo sabi, kung lalakad. Wala na ba? Gusto ko ako eh. Kahit sa libo eh. Ako sabi si King, pag ano, hindi kumayag. Ba, ano sa trabaho? Wala. Pag hindi kumayag, sabihin mo sa akin, ako sabi. Ako gusto ko lang eh. Sana nga, si Kali kung Para kaya. ano kayo, kung halimbawa, Palit na kami, drive. Si Kali kahit wala ni siya, wala problema.
alam ko na maingat mag-drive yan. Pag-driving ko siya ng long way. Pero, Hindi na kayo sabihin sa akin. Oo, parang hindi ko. Gusto ko naman tumira doon eh. ako, hindi talaga natutugma ang utak natin eh. Katulad niyan, ngayon lang ako nawala ng biyahe. Cancel kami kagabi. Banding kami ng mga kumpare ko. So ngayon, gusto ko lang mo kasi gusto mo Medyo maaga-aga alam na nakilala ko kayo. Maaga-aga nakilala. Baka natulungan din na ng trailer. Hindi naman. Saan lang, mga bus gaya ng tao. May, oo, kaya din. Ito naman, ito lang. Meron kaya naman, diba sabi ko 40 sa Tubulitis, 40. Kung alang 40, kaso nga, nung time na kailangan ko ng pera, kasi mas na, diba, nagkaroon ko yung problema na, kaya lang, kung makakaya. 40, gusto ko nga na, ayun mo tayo na